tayo rin magkakaroon ng panibagong buhay. Amen. 아멘. 자, again, 사반사바의 완투 쓰리고. Ilipin po natin ng malakas. Hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan na sa kanyang kamatayan sa makatuwid? Tayo namatay na at nilipig kasama niya sa pamamagitan ng bautismo upang kayo binuhay mula si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama. Tayo rin ay magkaroon ng panibagong buhay. Amen. 아멘. 굿모닝. 굿모닝. 마이크로폰. 굿모닝. 오케이, 고인도. 레니. your 브링캐스트, very good finish. very good. 브링캐스트 very good. Kaya daw po, yung breakfast daw po ninyo ay natapos na. Kung ito daw po ay may magandang result. Yes or no? Thank you so much. Glory to God. Palakpakan po natin. Salamat sa Diyos. Your maybe body have a very sick. How to bring cast? Let's go. Echo going down. Kung kayo daw po ay may sakit, hindi magiging maayos yung pagsagot ninyo. Nahihirapan daw po kayo. So many students now going to hospital. Marami daw po ang mga estudyante na nakakapunta ngayon o nasa hospital ngayon. Many parents going to hospital. Meron din daw pong mga parents na nasa hospital ngayon. Many cry. At sila ay umiiyak. You are very happy. Echo going down. Very happy. Amen. At ikaw daw po ay buhay at masaya ngayong umaga. Amen. Thank you so much. Glory Kaya to God. palakpakan natin ang Panginoon. Salamat sa Diyos dahil ikaw ay ang Diyos. Echo. Okay. 자, today title. 학습 세례 교육은 누구나 꼭 받아야 됩니다. Ang ating pong pamagat, ang title ay ang edukasyon sa binyag ay kailangan para sa lahat. Today Bible Scripture 로마서 6장 3절로 4절에 무릇 그리스도 예수와 합하여 세례를 받은 우리는 그의 죽으심과 합하여 세례 받은 줄을 알지 못하느뇨. 그러므로 우리가 그의 죽으심과 합하여 세례를 받음으로 그와 함께 장사되었나니 이는 아버지의 영광으로 말미암아 그리스도를 죽은 자 가운데서 살리심 같이 우리로 또한 새 생명 가운데서 행하게 하려 함이니라. Sa Book of Romans chapter 6 verse 3 to 4, hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan? Kaya tayo inilibing nakasama niya sa pamamagitan ng binyag ng kamatayan upang kung paano si Kristo ay muling binuhay mula sa mga patay. Sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, tayo rin naman ay makalalakad sa panibagong buhay. You allow baptism, finish people you understand. Sino daw po dito yung na water baptism na? Taas po ang kamay. Finish people. Finish. Grace teacher only one. Another people all baptism not finish. Itaas po ang kamay po para makita niyo. Your baptism. 3 Pastor. baptism, all of knowledge training, baptism, you are very, very important. Amen. Ang water baptism isa po itong desisyon na nagmumula sa iyo, hindi pinipilit, kundi ikaw mismo kung handa ka na at nasisigurado mo na sa buhay mo na si Lord lang talaga ang buhay mo, then pwede ka na magpa-baptize. Jesus this coming, Jordan Riverside going to your baptism. Jesus. Amen. Kahit daw po si Jesus ay nagpa-baptize siya. Binaptize siya ni John. King of King, Lord of Lord, why this coming baptism water, Riverside inside? Very, very important baptism. 아멘. 자,
first, 세례의 본질적 의미를 살펴보겠습니다. 세례는 단순한 종교적 통과 의례가 아님을 분명히 알아야 한다는 것입니다. Suriin natin ang mahalagang kahulugan ng binyag. Dapat nating malinaw na maunawaan na ang binyag ay hindi isang simpleng relihiyosong inisyatiba. 하나님과 결합하는 의식입니다. 물세례는 믿는 자가 예수 그리스도와 연합되고 교회 공동체에 속하게 되는 중요한 과정이기도 합니다. Ito ay isang ritual ng pakikiisa sa Diyos. Ang binyag sa tubig ay isa ring mahalagang proseso kung saan ang mga mananampalataya ay nagkakaisa kay Jesucristo at nagiging bahagi ng komunidad ng simbahan. 아멘. 성경적인 근거로는 고린도전서 12장 13절에 보니까 우리 모두는 성령으로 한 몸 안에 예수를 받아 한 성령 안에 합쳐졌느니라. So 1 Corinthians chapter 12 verse 13, sapagkat tayong lahat ay nabautismuhan na sa isang katawan ng banal na espiritu at pinagsama sa isang espiritu. Your Acts chapter 2 verse 38. 자, 우리 사바사바의 books, open the books, reading. 자, Buksan 사바사바의 po natin yung mga Bible natin sa Book of Acts chapter 2 Acts chapter 2 verse 38. verse 38. 자, 빌리스 1, 2, 3 고. 자, 오케이. 1, 2, 3 고. Wait, Pastor. Who people, big voice, 1, 2, 3 고. Kung nabuksan niyo na, pakibasa na po. Acts chapter 2 verse 38. 자, 1, 2, 3 고. Acts chapter 2 verse 38. Sumagot si Pedro, pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Jesucristo upang kayo'y patawarin at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Jesus Christ disciple, 베드로, 코리아 랭귀지 베드로. Also, people, Roman Catholic, hope. Then why in Jesus' name baptism given to you? Si Pedro daw po ay dati siyang Roman Catholic. At nung siya po ay nakilala niya ang Panginoon, siya po ay nagpabaptize sa pangalan ni Jesus. Why Jesus, in Jesus' name baptism given to you? So, your Matthew chapter 28, verse 19. 자, 1, 2, 3 고. Matthew chapter 28, verse 19. 자, 1, 2, 3 고. Buksan niyo din po ang Bible niyo sa Matthew chapter 28, verse 19. 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주고 내가 너희에게 분부한 모든 것들을 가르쳐 지키게 하라. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. 아멘. 자, 1, 2, 3 고. Matthew 28, verse 19. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. 아멘. 근데 why 마태 like this? Why 마태 like this say? 근데 so why Peter why first like this say? Acts chapter 2 verse 39. 그래서 people 원로브가 spiritual true not understood. 그래서 also Matthew chapter 28 verse 19 education 원로브가 spiritual true not understood. Why Jesus at the time 주대 예루살렘 베들레헴 going to around always Israel neighbor say Rabbi요, Rabbi, like this say, Jesus is Son of God. Why
Israel neighbor, Rabbi, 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 like this say? Ang word po na rabbi ito po ay isang Greek word, Hebrew word, na kung saan, na ang ibig sabihin ay teacher or guro. Yun ang tinatawag sa kanila, tinatawag nila kay Jesus nung si Jesus ay nagtuturo sa mga disciples. Oh. Rabbi, Jesus is our Lord. Amen. Amen. and Jesus is our Lord. Amen. Amen. 근데 why Israel neighbor? Why Jesus is teacher? Pero daw sa mga Israelites, ang tingin nila kay Jesus ay teacher. Bible Matthew chapter 28 verse 19 spiritual knowledge not understand. 그래서 like this say. Kaya po sinasabi nila na si Jesus, nung panahon na si Jesus ay nakakasalamuha pa nila, sinasabi nila na si Jesus ay isang teacher lamang. Hindi siya yung Son of God. 그래서 베드로 Acts chapter 2 verse 38 go to in Jesus name baptism given to you. Why? 베드로 people so many problem. Jesus is I'm not understand. Jesus not understand. Not understand. Like this say. Na si Pedro daw po, nung hindi pa siya nakakilala sa Panginoon, iniisip niya, sino ba si Jesus? Ano ba siya? At namumuhay pa siya sa mga bagay na nasa kadiliman. Kaya po, hindi pa naiintindihan ni Pedro kung sino talaga si Jesus. Jesus is big problem coming. So, Jesus looking for, I'm not understand. Nanny looking for, not understand. Kaya naisip ni Pedro na si Jesus ay hindi niya pa nakikilala ng malalim. Iniisip niya kung sino ba talaga si Jesus. But when Jesus this coming and going to crucify, going to die, and then you memorial inside, and 3 days finish, resurrection, and then going to heaven, and then again, this come back. How to come back? Spiritual come back, Holy Spirit. So Maga home. So Jesus' disciple member 사바이 pray. Why? Jesus going to heaven. Now no coming. So many cry your sin. Many cry prayer. Kaya daw po, nung si Jesus ay namatay at sa ikatlong araw siya ay nabuhay, siya po ay umakyat sa langit at ang kanyang iniwan ang banal na Espiritu. Nung nakita po nila na wala na si Jesus, sila Pedro at ang kanyang mga alagad ni Jesus ay nagpipray at sila ay umiiyak. At doon po sila na-filled ng Holy Spirit. Jesus, before Kayaba house and going to so many, probably, why you, our God? Why you, our God? Why you so many miracle? Also like this, Sunday, so many healing pray for you. So many problem. Nung si Jesus daw po ay kasama nila, na-encounter ni Jesus na yung mga Pariseo ay pinipersecute siya. Sinasabi na bakit daw siya nagpapagaling during the Sabbath. At bakit daw siya may mga madaming ginagawang miracles. So, naranasan ni Jesus na ma-persecute. So many Roman Catholic, Jude, neighbor, so many worry many. Why? Jesus, so many miracle action, healing action, powerful. So worry many. At yung mga tao na sa paligid ni Jesus ay nagda-doubt. Napapaisip daw po sila kung paano ni Jesus nagagawa ang mga miracles. Maybe so now so many barangay, so many person now worry many. Pastor John, why all of God, very strong education. At minsan daw po,
Ang mga nasa barangay, nagwo-worry din o napapaisip din na bakit daw si Pastor Joe ay nagtuturo ng salita ng Panginoon. Your pastor Jong every day looking for happy, no happy. Masaya po ba kayo na araw-araw niyong nakikita si Pastor Joe? Happy, no happy. Happy o no happy? Happy person. Your hand is Yung happy. happy daw po, itaas yung kamay. No happy person. O yung hindi naman daw happy. Maybe itaas yung 50% happy. 50% now not understand. kamay. Half. Why like that? Pastor Warlov가 strong delivery. So Satan many jealousy. Amen. Bakit daw po 50-50? Yung nagtaas ng kamay at yung hindi nagtaas ng kamay? Dahil daw po si Satan ay nagsiselos. Gusto niya na siya lang yung mag-ari ng buhay mo. Kaya once po na nagsishare ng Word of God si Pastor Chong, inaagaw niya yung mga Word of God na dapat ay narinig nyo at maintindihan. Kaya siya po yung nagbibigay ng distraction. So also Jesus many jealousy Israel neighbor. Katulad daw po ng mga naranasan din ni Jesus nung siya ay buhay. Roma neighbor so many jealousy. Madami daw pong naiinggit kay Jesus. 그래서 Jesus he is died. Kaya pinatay nila si Jesus. 아멘. 할렐루야. 아멘. Pinahirapan. Understand? Amen. So you are now jealousy, your spirit coming, you understand. You will understand. So in the name of Jesus, jealousy spirit, in the name of Jesus, get out. Kaya daw po, madami daw pong nagsiselos sa inyo. Kasi sa mga achievement ninyo, sa mga ability and skills ninyo, so madami daw po sa paligid ang nagsiselos. Why? Our salvation, 몰로가 to not understand how to go to your salvation. At lalong-lalo na kayo po ay nakakarinig ng salita ng Panginoon. Ayaw ni Satan na ikaw ay makaparinig ng Word of God. Kaya inaagaw ka niya at dinidistract ka niya. Before Peter, 몰로가 Matthew chapter 28 verse 19 understand. Naintindihan niyo po ba yung Book of Matthew chapter 28 verse 19? Maybe Peter so Paul understand. Kahit si Peter daw po ay naintindihan niya kung ano ang ibig sabihin ng Matthew 28 verse 19. Then why another word delivery? Matthew Acts chapter 2 verse 38. Peter like this all of God education baptism given to you. At bakit daw po si Peter sinabi niya na pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Jesucristo. By Jesus Christ, the Holy Spirit come down, maga home. So, speaking tongues coming, so powerful experience. Restoration experience. Grace full. Healing full. 그래서 Peter saying, before Matthew chapter 28, verse 19, not important. Now important. Acts generation start. Ang Matthew chapter 28 verse 19, ito po ay tinuro ni Jesus nung siya ay nabubuhay pa. But nung siya ay umakyat na sa langit, ito na pong Acts chapter 2 verse 38 ang nasinabi ni Pedro sapagkat naranasan niya mismo ang banal na Espiritu ng Diyos at tinanggap niya mismo ang Peter, new generation spiritual ministry will start. At doon po nagsimula na yung Holy Spirit ay naranasan ni Peter. Powerful start. Speaking tongues coming out. Very strong healing for you. 자, 위에 성경 구절에서 말씀하신 바와 같이 세례자가 물속에 잠긴다는 것은 나의 옛 자아가 물속에서 완전히 죽는다는 의식입니다. Ang paglulubog ng
taong nabautismohan sa tubig ay simbolo na ganap na pagkamatay ng ating sarili. Amen. Amen. Your water baptism, your very, very important water baptism. Amen. 아멘. children, 아멘. 자, 그리고 세례자의 몸이 물 밖으로 나온다는 것은 부활, 즉 예수 그리스도와 연합되었다는 것이며 예수만으로 다시 살겠다는 의미를 고백하는 의식이라고 믿어야 된다는 것입니다. At ang pag-ahon ng katawan ng taong nabinyagan mula sa tubig ay sumisimbolo sa muling pagkabuhay. Ibig sabihin ang pagkikiisa kay Kristo Jesus at isang pagpapahayag na ako ay nabubuhay mula sa pamamagitan lamang ni Jesus. 아멘. 자, 물 세례에서 씻음의 의미는 이렇습니다. 죄를 씻는 행위로 더러워진 영혼과 육체를 하나님의 은혜, 즉 물 세례 받음을 통해 깨끗해지는 것을 말씀하고 있습니다. Ang kahulugan ng bautismo sa tubig ay ang mga sumusunod na babanggitin ni Pastor. 그래서 파스토 라우드 티포 참소만 크리스찬 스위밍풀 very dirty. Very dirty. How to our church member 가수가 church member another members water baptism give to you. Very dirty water swimming pool. 그래서 파스토 라우 you building swimming pool 라우 way. Kaya daw po kung nakikita ninyo na ang swimming pool ay madumi at hindi na lalagyan ng tubig at hindi din napapaliguan na sa swimmingan. At ngayon daw po ay inaayos para daw po ay pag may mga church members na handa na magpa-water baptism o kung gustong mag-swimming doon, pwede na daw po pag may tubig na. Amen. Amen. Glory to God. Amen. Amen. 아멘, 아멘. salamat po. Salamat po. 자, swimming very beautiful finish. You're happy, pastor happy. Father God very happy. Why? Father God, Holy Spirit God. Kapag daw po naayos na at natapos na ang swimming pool, si Pastor Jong daw po ay masaya, ikaw ay masaya kasi makakaswimming ka na. At mas lalong higit si Jesus o si Father God ay masaya. 아멘. 아멘. Amen. 자, 명불포. 우리가 그의 죽으심에 합하여 세례를 받음으로 그와 함께 장사되었나니 이는 아버지의 영광으로 말미암아 그리스도를 죽은 자 가운데서 살리심 같이 우리로 또한 새 생명 가운데서 행하게 하려 함이니라. Tayo ay nilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, upang kung paano si Kristo ay muling binuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama. Tayo rin naman ay makakalahad sa panibagong buhay. Sa verse 4. 아멘. 아멘. 자, 물 세례를 통해서 새로운 생명을 얻는다는 것입니다. Ang bautismo sa tubig ay tungkol sa pagtanggap ng bagong buhay. 물 세례를 통해서 잠깐 물에 잠겼다가 나오는 과정은 죽은 자처럼 묻히고 그리스도와 함께 부활하여 새로운 삶을 사는 것을 표현하는 행위인 것입니다. Ang proseso ng maikling paglulubog sa tubig at pagkatapos ay pag-ahon sa pamamagitan ng bautismo sa tubig ay isang kilos na nagpapahayag ng paglilibing bilang isang patay at muling pagkabuhay kasama si Kristo upang mamuhay ng isang bagong buhay. 아멘. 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 자, 성경적 근거로는 요한복음 3장 5절에 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라. 우리가 구원받은 것은 인간의 공로로 구원받는 것이 아니라는 것을 가르치고 있습니다. Sabi po sa John chapter 3 verse 5, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang isang tao ay pinanganak sa tubig at sa Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Tinuturo nito na ang kaligtasan ay hindi nakakamit sa pamamagitan ng ministeryo ng tao.
자, 우리가 구원받는 것은 인간의 공로로 구원받는 것이 아니라는 것을 가르치고 있습니다. Tinuturo nito na ang kaligtasan ay hindi nakakamit sa pamamagitan ng tao. 자, 기습법. 자, 1, 2, 3고 sabay-sabay 가이드 1, 2, 3고. Ulitin po natin sabay-sabay. Itinuturo nito na ang kaligtasan ay hindi nakakamit sa pamamagitan ng tao. Amen. 아멘. Pastor Chong, your many education help you because of salvation Father가 given to you, given to me? No. Hindi daw po si Pastor Jong ang magbibigay sa inyo ng kaligtasan. Siya lamang po ay isang instrumento para maintindihan ang salita ng Panginoon. 자, John chapter 3 verse 5 again, 1, 2, 3 go. John chapter 3 verse 5, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban ang isang tao ay pinanganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Too big and spiritual. Tubig. Spiritual too big, spiritual no more. Kapag daw po ay hindi tayo na bautismohan sa tubig, hindi daw po natin matatanggap ang Spirit. So here first, water baptism very important. Your speaking tongues, Holy Spirit, your inside body, your soul inside, speaking tongues, your very important. Kapag daw po, after the water baptism, matatanggap natin ang Holy Spirit at tayo ay malilinis at magkakaroon possible na makakatanggap ka ng mga gifts like speaking tongues. In the world, so many leaders, knowledge very high, very good. English and German language, Japan language, China language, Korean language, Philippine language, also very high. But only one, water baptism no more, speaking tongues no more, so not power. So leaders position, training, guidance, very difficult. Kaya daw po, kahit mga taong may mga matataas ng pinag-aralan, sila po ay mag-aral pa sa US, sa German, sa ibang bansa. Pero kung hindi po sila water baptism, hindi po nila matatanggap ang katulad na natanggap ni Pedro. Jesus Christ, Holy Spirit, humble spirit no coming, how to your good quality, humble action. Difficult. Kahit na daw po ikaw ay matalino, pero hindi ka marunong maging humble, hindi ka marunong magpakumbaba, useless na daw po. Jesus Christ, Jesus coming, your disciple member, come on, you sit down, your foot washing help you. Very clear, humble. Pinakita din daw po ni Jesus kahit na yung kanyang mga alagad ay hinugasan yung kanilang mga paa. Why humble education? Foot washing help you. Why humble education? Humble no more spiritual blessing difficult. Kapag daw po tayo ay hindi nagpapakita ng pagiging mapagpakumbaba, general big blessing difficult. Wala daw po tayong matatanggap na biyaya. Humble not strong person, humble not beautiful. Who is boss? Who is leader? Big supporting help you. Kung ikaw daw po ay hindi marunong magpakumbaba, sino kaya yung boss or sino yung nasa mataas na posisyon ang magbi-bless sa iyo o matutuwa sa iyo? Kasi Jesus Christ, again, maga home, come down, and Holy Spirit speaking tongues given to you. So many another experience, powerful, let's go, guidance help you. Kaya daw po ang Holy Spirit na kasama natin ngayon, siya po yung nakakatulong natin para tayo ay matrain at maturuan na tayo ay maging mapagpakumbaba. Amen. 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 All of us say, Amen. Amen. Today rain going down, very difficult.
Pastor, every day you're looking for how to Father God's Spirit or delivery help you. How to blessing Father God's Spirit delivery help you. How to Father God humble, strong, bless delivery help you. How to living knowledge, living wisdom, delivery help you. Always remember, I pray for you. Pag daw po kayo nakikita ni Pastor Jong, iniisip niya kung paano kayo mabibless spiritually, kung paano kayo makakatanggap ng wisdom, at kung paano kayo makakatanggap ng pag-uugali na katulad ng pagpapakumbaba, at paano daw po kayo makakatanggap ng katalinuhan mula sa Panginoon. And everyday daw po kayong pinagpipray ni Pastor Jong. 다pat. 자, 우리는 세상에서 잠시 살고 있지만 하나님의 가족의 일원이 되었음을 인식해 하며 책임과 의무를 다해야 한다는 것입니다. Dapat natin kilalanin na tayo ay mga member ng pamilya ng Diyos, kahit na tayo ay nabubuhay sa mundong ito sa maikling panahon. At dapat nating tuparin ang ating mga responsibilidad at tungkulin. Your study finish, your room inside, outside, all cleaning finish, broom. Outside delivery finish, going to home. Amen. Sabi po ni Pastor na pagkatapos daw po ng klase nyo, maglinis po sa classroom at yung mga basura, itapon daw po sa tamang basurahan at saka umuwi na. Cut. Now how many? Cut. 3 cut. Dog, one dog. So many broom, buckets, many sliding. So very dirty. In the morning, Pastor looking for very dirty. Broom. Basket broom. Ngayon daw po, pagbaba ni Pastor, pagbaba daw po ni Pastor Jong, mayroon daw po siyang nakitang aso, isang aso at 3 pusa. At yun daw po ay nakalagay sa basket. So not outside, not delivery. So room inside, car sliding, dog sliding, and many very dirty. Yung tae siguro ang mga tae siguro yung cleaning finish all outside, none outside delivery finish going to home. Alisin daw po yung mga tae ng pusa, ng aso, itapon daw po sa likod, sa malayo. How many times pastor say? Kasi pwede daw po yung maapakan at pwedeng mag-slide doon pag naapakan. To one person, that's strong. At palagi na daw po yung sinasabi ni Pastor Jong na dapat gawin. Pero wala daw pong kahit isa na gumagawa nun. Pastor in the morning, pastor going down. All light, pastor, check in. At pag po siya bumababa, chine-check daw po ni Pastor Jong yung mga ilaw kung naka-on pa. Pastor, toilet looking for, all students going to toilet looking for, all water line, tubig line, all not cross going to home. At chine-check din daw po niya yung mga CR. At meron daw po mga bukas na gripo. Bago daw po kayo umuwi, isarado daw po yun. Kasi sayang po. Only one person obedience, no problem. Story. Pero kahit daw po isa, wala daw pong gumagawa nun dito. But only one person obedience mind, no more. Wala daw pong kahit isa yung nag-i-initiate na gawin yun. How to beautiful our beautiful guidance control. Paano daw po magiging maayos ang lahat? So pastor, really your all sabay sacrifice come on. Kaya daw po tayo daw pong lahat ay mag-sacrifice para sa ikakaayos ng school. Amen. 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 Glory to God. Amen. Lapahan natin. Okay, thank you so much.
tayong lahat ay manalangin. Naintindihan niyo po yung gusto sabihin ni Pastor. Bago daw po umalis sa kaso, bago umuwi, malinis ng lahat at yung mga basura na itapon. At kung mayroon daw po mga tapos na ilaw, patayin. At